Patuloy raw ang ginagawang pagsasaayos ng mga terminal sa buong bansa matapos sitahin ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang 116 na operator ng Public Utility Vehicles o PUV terminals. Ayon kay LTFRB Chair Vigor Mendoza II, ipinatawag at ipinaldalhan ng show cause orders at notice to comply ang mga ito matapos makitaan ng mga paglabag sa itinakdang pamantayan. Sa kabuuang 243 terminal na nainspeksyon, natuklasan ang mga karaniwang problema gaya ng kakulangan sa maayos sa bubong o masisilungan laban sa init at ulan, sirang palikuran at masisikip na espasyo na naglalagay sa panganib sa kaligtasan at kaginhawaan ng mga pasahero. May ilang terminal din na umano'y naniningil sa paggamit ng comfort room, bagay na ikinadidismaya ng maraming commuter, lalo na ang mga matatanda at may mga kasamang bata. Habang meron ding hindi sumusunod sa security at accessibility standards, kabilang ang kakulangan ng rampa at maayos sa pasilidad para sa senior citizens at persons with disabilities o PWDs. Ani Mendoza, malinaw ang obligasyon ng terminal operators na magbigay ng ligtas at maayos sa pasilidad kapalit ng pahintulot na mag-operate. Kaugnay niyan, nagbabala ang opisyal na hindi magdadalawang isip ang ahensya na ipasara ang mga terminal na patuloy na lalabag, kabilang ang ilang konektado sa transport companies. Pinakamarami umanong terminal ang nainspeksyon sa Metro Manila na may 40, sinundan ng Central Luzon at Northern Mindanao na may tig-30 at Calabarzon na may 27. Magpapatuloy daw ang random at surprise inspections ng LTFRB regional offices upang matiyak ang pagsunod sa pamantayan at mapabuti ang karanasan ng mga pasahero sa araw-araw na biyahe. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa gitna ng pag-aalala ng mga magulang at guro sa posibleng pagbabago ng school calendar, sinabi ni Senator Bam Aquino na nakatakdang simulan ng Senado sa Marso ang pagdinig kaugnay ng panukalan ng Department of Education o DepEd na lumipat sa trimestral academic system. Iginiit ng mamabatas na hindi dapat madaliin ang naturang plano at dapat munang marinig ang saloobin ng mga guro, magulang at estudyante. Para sa maraming public teachers, ang panukalang hatiin sa 3 termino ng school year ay may positibong epekto o benepisyo, subalit mayroon din itong hamon. May ilan na umaasang mababawasan ang biglaang pagkakaantala ng klase dahil sa suspensyon dulot ng tag-init at bagyo. Pero may mga alalahanin din kung paano ibabalangkas ang kurikulum para sa 2 semestre. Nilinaw ni Aquino na hindi na kailangan ng bagong batas para baguhin ang school calendar, dahil maaari itong ipatupad sa pamamagitan ng administrative order ng DepEd. Gayunman, mahalaga raw na maging maingat sa implementasyon upang maiwasan ang kalituhan sa mga paaralan. Binigyang diin niya rin ang patuloy na kakulangan sa silid-aralan, aklat at maayos na internet connection sa maraming lugar, mga suliraning posibleng makaapekto sa pagpapatupad ng bagong sistema. Dapat umanong isaalang-alang ang realidad sa mga paaralan kasabay ng mungkahing bigyan ng 1 hanggang 2 taon ng mga eskwelahan para makapaghanda sakaling ipatupad ang pagbabago. Matatandaan sa mga naunang pahayag, sinabi ng DepEd ang layunin ng proposed trimestral system na tugunan ang nabawasang bilang ng school days dahil sa madalas sa suspensyon ng klase, lalo na kapag sobrang init at may banta ng sakuna. Suportado naman ng Malacanang ang mga posibleng pagbabago, ngunit binigyang diin din ang kahalagahan ng malawakang konsultasyon at maingat na pagpaplano bago ito ipatupad. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Kasabay ng mabilis na pag-usbong ng teknolohiya, ang pagbabago sa sistema ng edukasyon. Noong panahon ng pandemya, natutunan ng mga paaralan ng online at hybrid learning. At ngayong 2026, mas pinaigting pa ito ng DepEd City of San Fernando Division. Matagumpay nitong inilunsad ang programang Fernandino's Open Spaces toward cohesive and relevant breakthroughs with scalable impact nitong Miyerkules, February 18. Layunin nitong gawing mas moderno, mas epesyente at mas handa sa hinaharap ang mga paaralan sa lungsod. Ayon kay CSFP Schools Division Superintendent Shirley Zipagan, nakaangkla ang mga inisyatibo sa direksyon ng pambansang pamunuan ng DepEd. Ang ating mga breakthroughs and innovations
nakaangkla sila sa 5-point agenda ng ating Honorable Secretary Angara. Kasi gusto ng ating Honorable Secretary na maging future ready ang mga learners natin. Kaya kung napansin nyo ang mga breakthroughs natin, ito ay ang pag-embrace ng technology, automation, and our learners, keeping them abreast, no, para maging competitive sila globally. Kasama sa inilunsadang Learning Management System o LMS na magsisilbing digital platform para sa blended at hybrid learning. Dito, maaaring mag-input ng competencies, assessment, at interventions ang mga guro para matukoy ang learning gaps ng mga estudyante. Meron ding Smart Classroom Initiative na may makabagong gadgets at modular facilities para mas maging interactive ang pagtuturo. Habang ang Human Resource Information System o HRIS na magpapadali sa promotion at step increments ng mga guro nang hindi na kailangan mag-submit ng tambak na papeles. Bukod dyan, inilunsad din ng Internet of Things Smart School Attendance Monitoring and Operation Systems o SAMOS kung saan mag-swipe lang ng RFID ang estudyante at agad na makakatanggap ng notification ng magulang kung nakapasok o nakalabas na ang anak nila sa school. At ang evolution ng technology, kailangan nating makapag-cope. Kaya from chalk to board, eraser, no? Meron na tayo ngayong smart classroom kung saan meron siyang modular facility at meron siyang mga gadget na tumutugon sa mga pangangailangan natin ngayon. Kasabay ng digital innovations, nilaunch na rin ang logo ng City of San Fernando Science High School na magbubukas sa school year 2026-2027. Target nitong tumanggap ng nasa 70 to 80 grade 7 students mula sa top 10% ng graduating elementary students. Pansamantalang ilalagay ang klase sa Dolores Standalone Campus habang inaayos ang permanenteng pasilidad. Para kay DepEd Regional Director Dr. Ronnie Malyari, mahalagang hakbang ito para maihanda ang mga mag-aaral sa larangan ng agham at teknolohiya sa tulong ng smart classrooms, digital tools, at bagong science high school, mas magiging epesyente at interactive ang pagkatuto ng mga mag-aaral sa lungsod. We are preparing our learners who are homogeneously gifted with science. Separate natin sila. We give them structure, we give them the instruction, we give them the quality, no, of differentiated learning appropriate for their development needs. Isel Fernando, CLTV 36 News. Nakipagpulong ang Persons with Disability Affairs Office ng City of San Fernando LGU sa pamunuan ng establishmentong sangkot sa isang insidente ng umano'y diskriminasyon sa isang batang may special needs nitong Linggo, February 15. Ito ay upang talakayin ang naturang pangyayari at repasuhin ang umiiral na protocol para sa Person with Disability o PWD. Sa site visit nitong Martes, February 17, kabilang sa mga naging hakbang ang pagpapalawig ng refresher training sa mga staff upang masiguro ang tamang pagpapatupad ng reasonable accommodation at inclusive customer service practices. Nag-ugat ang issue matapos ang reklamo ng nanay ng bata na si Leia Organa mula Kalumpit, Bulacan nang sitahin sila ng staff ng Starbucks branch sa Pampanga dahil sa pagdadala ng pagkain mula sa labas. Dahil dito, sinabi ng nagreklamo na napilitan silang lumabas ng establishmento at sa sahig na lamang kumain ng bata. Sa liham na ipinadala ng ina ng bata sa store manager, iginiit niyang dapat ipatupad ang reasonable accommodation alinsunod sa umiiral na Magna Carta for Persons with Disabilities. Hiniling din niya ang CCTV preservation mula 5:30 PM hanggang 6:45 PM sa nabanggit na araw, written letter of explanation, at patunay ng disability sensitivity training para sa mga sangkot na staff. Kinundena naman ng National Council on Disability Affairs ang insidente. Anila, bagamat maaaring magpatupad ng patakaran ng mga negosyo, hindi ito dapat magresulta sa diskriminasyon o hadlang sa PWDs. Binigyang diin ng ahensya na ang pagtanggi sa reasonable accommodation ay maaaring sumalungat sa batas. Nakikipag-ugnayan na umano sila sa mga kaugnay na ahensya
upang suriin ang implementasyon ng patakarang ito at tiyakin ang pagsunod sa disability inclusion standards. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nauwi sa armadong engkwentro ang dagat operation ng Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPO sa Barangay Bantug, Bongabon, Nueva Ecija nitong hapon ng Martes, February 17. Ito'y matapos ang iniulat na insidente ng nakawan sa bayan ng Gabaldon. Pinangunahan ni Provincial Director Harold Bruno ang kinasang operasyon ng Bongabon Municipal Police Station bandang alas 3:13 ng hapon. Ayon sa ulat, pinara ng mga pulis ang dalawang motorsiklo na sinasakyan ng hindi pa nakikilalang mga lalaking suspect. Sa halip na huminto, tumakas sila patungong poblasyon ng Bongabon na nauwi sa habulan. Nahintong pagtugis ang sumemplang ang mga motorsiklo sa kalsada. Tinangkaraw tumakas sa mga suspect habang naglalakad at isa sa kanila ang umuning na maril laban sa mga humahabol na pulis na naging sanhi ng palitan ng putok. Isang pulis ang tinamaan ng bala sa kaliwang hita at agad na isinugod sa Bongabon District Hospital bago inilipat sa President Jose G. Mercado Regional Medical Center para sa karagdagang gamutan. Isa namang suspect ang nasawi at dineklarang dead on arrival sa ospital bandang alas 4 ng hapon, habang naaresto ng mga otoridad ang isa niyang kasamahan. Samantala sa hiwalay na operasyon, nagsagawa ang NEPO ng seri ng pagpapatupad ng search warrant sa iba't ibang lugar sa lalawigan. Nanguna rito ang mga tauhan ng Palayan City Police Station, ng PIC-1 Police Station at 2nd Provincial Mobile Force Company na nagresulta sa pagkakaaresto ng dalawang individual. Nasamsam sa mga operasyon ang 5 magkakaibang kalibre ng baril, sari-saring bala, 2 rifle grenade, ammunition at isang fragmentation hand grenade. Haharap ang mga naaresto sa kasong paglabag sa Republic Act No. 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act at Republic Act No. 9516 o Illegal Possession of Explosives and Ordnance Act. Patuloy ang investigasyon ng pulisya kaugnay ng mga insidente habang pinaigting ang police presence sa mga apektadong lugar upang tiyakin ang kaligtasan ng publiko. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. May mga balitang lumalik. Pagkakaroon ng additional Sunod ho tayo sa mga kwento. inspection ang Ngayong araw ay ginugunita ng mga Katolikong mananampalataya ang Ash Wednesday, ang hudyat ng pagsisimula ng Kwaresma, isang yugto para sa pagninilay, pagsisisi at paghahanda para sa Semana Santa. Dito sa Mabalacat City College, sama-samang dumalo sa banal na misa ang mga estudyante, guro at kawani kung saan isa-isang iginuhit ang abo sa kanilang noo bilang tanda ng pagpapakumbaba at pagbabalik loob sa Diyos. Ang abo na mula sa sinunog na palaspas noong nakaraang taon ay sumisimbolo umano sa pagsisisi at paalala na ang buhay sa mundo ay pansamantala lamang. Remember that you are a dust and to dust you shall return. Ika nga sa ritual ng simbahang Katolika. Sa kabila ng abalang schedule, naglaan ng oras ang komunidad ng MCC upang magnilay at manalangin. Ayon kay Reverend Father Gregorio Greg Vera ng Our Lady of Sorrows Parish, mahalaga ang pagsimba tuwing Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday dahil ito ang simula ng Kwaresma. Napakalaga ng Ash Wednesday because it is the beginning of the season of Lent and we should be armed with the Word of God para ma-combat natin yung iba-ibang temptation, yung mga manifestation of evil in our lives. We need the grace of God to do that. Kaya yung Ash Wednesday isang paraan para buuin muli ang ating pagkatao kay Kristo. It is a chance for us to rediscover, reinvent our lives in Christ and a chance for us to make a new beginning. Anya, kahit moderno na ang panahon, nananatiling buhay ang pananampalataya ng komunidad. Yung pananampalataya ng mga tao ay buhay na buhay. Para bang uhaw sila na magsimba, marinig yung homily, at hindi lang yun yung maglingkod sa simbahan. Yun ang nakakakuha. And they support the priest
and they have camaraderie na bilang isang community. Kaugnay niyan, hinimok niya ang kabataan na makilahok sa mga gawaing simbahan. I always encourage youth na magsimba to get involved with our parish activities. That's a healthy way for them to list their inventiveness, their energy through our activities sa parokya. Involvement and participation, and make them feel that they are part of the parish, they are part of our family. Sa gitna ng mabilis na pagbabago ng mundo, ang pagdalo sa mga espesyal na misang kagaya nito ay patunay raw na nananatiling matibay ang debosyon at ugnayan ng komunidad sa simbahan at sa Diyos. Rainiela Tugay, CLTV 36 News. Isang programang nagbibigay pag-asa sa likod ng rehas. Yan ang layunin ng Hope Behind Bars Project na inilunsad ng Soroptimis International Pampanga para sa mga babaeng Persons Deprived of Liberty o PDL sa pasilidad ng Bureau of Jail Management and Penology sa City of San Fernando. Sa gitna ng kakulangan sa pagkain at mga pangunahing pangangailangan tulad ng hygiene support, binuo ang programa upang maibalik ang dignidad ng mga PDL sa pamamagitan ng kabuhayan at kasanayan. Sa tulong ng Department of Agriculture Region 3, inilunsad ng grupo ang Garden of Hope na isang urban farming at hydroponics initiative. Sumailalim ang mga benepisyaryo sa hands-on training at binigyan ng farm inputs gaya ng binhi, kagamitan, greenhouse at technical support sa pagsasaka. Sa isinagawang geotesting, natuklasan ng mga inhinyero na hindi ligtas inumin ang kasalukuyang supply ng tubig sa pasilidad. Dahil dito, isinulong ang Well of Hope Project na magbibigay ng malinis na tubig para sa mga PDL at jail officers. Naging katuwang sa proyekto ang City of San Fernando Water District na sumuporta sa pondong kailangan para sa drilling materials. Bahagi rin ng mas malaking plano ang pagtatatag ng aquaponics system at Bread of Hope Project, katuwang ang Department of Science and Technology at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Layon din itong mabigyan ng mga PDL ng kasanayan at oportunidad sa kabuhayan sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Patuloy namang palalawakin ang suporta sa pamamagitan ng pagkikipag-ugnayan sa iba't ibang ahensya. Kabilang dito ang Department of Trade and Industry, Technical Education and Skills Development Authority at Department of Labor and Employment para sa marketing at skills development. Sa huli, layunin ng Hope Behind Bars na magsilbing modelo ng pagbibigay lakas sa mga nasa laylayan. Pinatutunayan nito na sa pamamagitan ng kaalaman at kooperasyon, may pag-asang mabuo ang panibagong simula kahit sa likod ng mga rehas. Kasama si Raymond Tasoy, Isel Fernando, CLTV 36 News. Muling paiigtingin ang ugnayang pangdepensa ng Pilipinas at South Korea sa pamamagitan ng friendship flight ng Philippine Air Force o PAF at ng Black Eagles ng Republic of Korea Air Force na isasagawa sa February 23. Lilipad ang Black Eagles gamit ang kanilang T-50B aircraft kasama ang FA-50PH fighter jets ng Pilipinas sa himpapawid ng Clark Air Base sa Angeles City. Ang T-50B ay aerobatic version ng FA-50PH, ang Mach 1.5 capable fighter jets na kasalukuyang ginagamit ng PAF. Kapwa ito gawa ng Korea Aerospace Industries kung saan unang kumuha ang Pilipinas ng 12 FA-50PH at sinundan pa ng karagdagang 12 mas pinahusay na FA-50 units. Ayon sa PAF, layunin ng aktibidad na palakasin ang bilateral cooperation, pag-usayin ng interoperability ng dalawang Air Force at ipakita ang patuloy na pagsunod at pagpapalalim ng ugnayang pangdepensa. Maaalalang bumisita ang Black Eagle sa bansa noong 2024 at nagsagawa ng flight demonstrations na umani ng atensyon at suporta mula sa publiko
lalo na sa aviation enthusiasts at pamilyang dumagsa sa Clark. Ang Black Eagles, na kilala rin bilang 53rd Air Demonstration Group, ay nabuo noong 1994 at kinilala bilang isa sa pinakatanyag na aerobatic teams sa Asia. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Pinataob ni Pinay tennis star Alex Ayala, ang Italian player at world number 8 na si Jasmine Paolini sa kanilang round of 32 match ng 2026 Dubai Tennis Championships umaga ngayong Miyerkules, February 18. Nagtapos ang kanilang laro sa score na 6-1 at 7-6. Kaugnay niyan, nakuha ni Ayala ang slot para umusad sa round of 16 ng torneo. Sa opening set pa lang, ipinakita na ng Pinoy Pride ang kanyang pagiging agresibo at matatag na laro. Dito, 5 sunod-sunod na puntos ang nakuha ni Alex para tapusin ito sa 6-1. Kasabay ng mga hiyawan at palakpakan ng Filipino crowd sa center court, mas nag-init si Alex sa second set. Matapos makuha ang 5-3 na lead, nagpaulan ng tira si Paolini at nakakuha ng 3 sunod-sunod na laro para humantong sa 6-5. Ngunit hindi nagpatinag si Ayala upang mapilit ang tiebreak at tuluyang makuha ang panalo laban sa 2024 WTA 1000 champion. Sa panalong ito, patuloy ang magandang Middle East swing ng 18 anyos na atleta matapos ang kanyang quarterfinals bound sa Abu Dhabi Open. Bagamat kamakailan ay bumaba sa WTA rankings bilang number 47 mula sa career high na world number 40. Sa round of 16, haharapin niya ang Romanian player na si Sorana Cîrstea. Inaasahan na muling magpapakita si Alex ng determinasyon at laban para sa isang different sa Dubai. At yan po ang Game On. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 News. Hi, good day. I'm Kyla Manahan, your sales executive here at Hyundai Baliwag, and we welcome you our unit Santa Fe Hybrid. As you can see in the front, we have our daytime running lights, LED, our fog lamps, LED, and our honeycomb parametric design, and our aerodynamic design for our sleek look, and 360 camera all over the unit, and our sensors with front and rear collision avoidance assist. Here at our engine bay, you can see our 6-speed AD with the 5,600 maximum output and 1,000 to 4,100 maximum torque. As you can see, we have a hydraulic hood for easy access to our engine bay. For our wheels, we have a 20-inch alloy wheels with a suspension of multi-link and a ground clearance of 1,780. For our side mirror, each side mirror has a 360 camera equipped with blind spot assist, and for our main driver's door, we have a keyless entry. For our rear tailgate, we have an LED rear fog lamps, rear spoilers, and a front and back collision avoidance assist with a smart automatic tailgate. For more luggage space, you can easily put this down. For your camping needs, you can easily push this button. For our tailgate, we have a hydraulic tailgate and automatic tailgate. For our main interior, we have a full leather interior. And for our driver's seat, we have our main controls for all windows. And
two options for our front and passenger seats. For our seats, we have all leather seats and all automatic for driver and passenger, and it's 6 seating capacity. For our steering wheel, it's also made of leather with tilt and telescopic. And for our shifting gear, we have a shift-by-wire here on the side. For our steering wheel, you can see we have our volumes, lane keeping assist, modes, and you can also answer your phone via your steering wheel. Beside our driver's seat, we have two wireless charging pads. And here you can see our driving mode, which is we have 4 terrains for the snow, mud, and slippery terrains. And here you can see our AC and our armrests, which can be convertible to our compartments. For our sunroof, we have a panoramic sunroof that can be opened rear and back sunroof. We have a 12-inch infotainment where you can control your music and see our hybrid system. And you can connect your phone. For our Hyundai Santa Fe, price starts at $3,330,000, and for our promo in-house down payment is $400,000. For the inclusion, we have the Laos Group Cares, 24/7 roadside assistant with free towing up to $32,500. For inquiries, you can message us or call us at 0918-542-409 or visit our Facebook page at Hyundai Baliwag. Or you can visit us at our showroom at Hyundai Baliwag, Pagala, Baliwag, Bulacan. Here at Hyundai, innovate every day.